Hi guys! Welcome back to my channel at ngayon ay isi-share ko sa inyo yung ginawa ko nung quarantine. Yes, ako po ay nag-photoshoot at kasama ko yung aking mga kapatid, ganyan, sobrang supportive nila. So, isi-share ko sa inyo ngayon yung mga pictures na tinake ko nung quarantine at kung paano ko na-achieve yung mga ganong klaseng pictures at home. At yung mga materials na kailangan para ma-achieve yung ganong klaseng picture. Sa mga mahilig mag-selfie dyan, sa mga mahilig mag-photoshoot, yan, sa mga pala post sa Instagram, or kung may kayo mga business kayo ganyan at gusto nyong i-promote pero wala kayong nag-start pa lang kayo. Why don't you try this kind of photo shoot? Nire-recommend ko sa inyo tong mga pinaggagawa ko, guys. Sana matry nyo rin to at home kung gusto nyo, ganyan, lalo na ngayon. Almost 1 month pa bago magpasukan. Para makapagpalit kayo ng mga profile picture nyo, ganyan. Para kahit nasa bahay kayo, di ba? Nakapag-model kayo, nakakasuot kayo ng mga ganitong klaseng damit na pang alis. Ayan, kahit hindi kayo umaalis, nakapang-alis kayo. And so, sana magustuhan nyo yung mga share ko sa inyo, mga pictures ko at kung paano ko yun na-achieve or kung paano ko yung ginawa. So, without further ado, let's get started!
Ayan, so kung gusto nyo itry itong mga photoshoot ideas ko at home, ayan, madali lang to guys. At sinisigurado ko lalo na kung may mga materials kayo, ganyan. I assure you na sobrang dali lang nito sundin. At sobrang dali lang gayahin. At kung may mga gusto kayong idagdag, okay lang yun guys. Or kung may gusto kayong ibawas, ganyan. It's up to you guys. So, gusto ko nga pala magpasalamat sa lahat ng mga subscribers at patuloy na nanonood sa aking mga vlogs. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa vlog na to. At patuloy po kayong manood ng aking mga vlogs. Ayan. So, don't forget to click the like and the subscribe and the bell button below para updated kayo sa lahat ng mga videos and vlogs na i-upload ko.